Pagsamasamahin na po natin itong ating mga rekado. Cheers! Wow! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod po natin na episode ay gagawa po tayo ng kilawing dilis. Yan, meron po tayong sariwa na dilis. Ngayon, ang gagawin po natin, siyempre, lilinisan po natin itong pong mga dilis. Ito po ang paglinis. Yan. Tanggalin po natin yung ulo. Tapos yung pong bituka. Ito. Isa-isa. Yan. Yung iba, hindi nila tinatanggal yung ulo sa bituka. Pero depende po yan kung gusto po ninyo, no? Pero sa akin tinatanggal ko. Pero kapag maliliit naman po masyado itong dilis, kahit hindi na po natin tanggalin yung ulo at bituka. Okay? Pagkatapos po na matanggal po yung ulo at lamang loob nitong pong mga isda, itong pong mga dilis, hugasan po natin ito ng 2 beses at titimplahan na po natin. Ayan. Yung ulo mapapakinabangan pa yan, pwedeng ipakain po sa mga alaga, sa aso o sa pusa. Ito na ang ating dilis. Malinis na po yan. At kailangan po natin ng asin, sibuyas na puti at sibuyas na pula na hindi naman pula. Meron din po tayong luya, sili. Ito po yung hilaw na mangga na kakayurin po natin, sukang Ilocos at paminta. Pagsamasamahin na po natin itong ating mga rekado. Asin, tatansyahin na lamang po natin yan. Tapos lalagyan natin ng paminta. Ayan. Tapos mangga, pipiakin po natin. Ayan. Tapos kakayurin po natin ang mangga gamit po ang kutsara. Yan. Okay na yan. Kaya lalagyan din natin ng sukang Ilocos. Yan, konti lang. Tapos haluin natin. Yung sili hindi na natin itirisin.
Panguyain na lang natin yan. Yan. Okay. Haluin po natin mabuti para maging balanse po ang lasa ng ating mga rekado at syempre ito pong isda. Ayan, okay na. Ito na po ang ating kilawing dilis. Iulam po natin to sa kanin. Yan. Titikman po natin. Oop. Siyempre, kailangan po natin ng sili. Yan. Cheers! Wow. Malinamnam. Siyempre, lasa po natin yung combination po ng asim ng mangga, suka, at yung mga inilagay pa po natin na mga rekado sa ating kilawing dilis. Napakalimnam dahil yung isda ay sariwa. Okay. Sa kanin, masarap ito. Yan. Kain na. Ito yung ating pinaka sushi. Pinoy sushi. Cheers. Sarap sa kanin. Yan. Sarap. Napaparami po yung pagkain po natin ng kanin dahil po sa siyempre manghang. Yeah. Okay. So hanggang dito muna po mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.